Hi, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po si Mr. Loreto Llosala para magbigay sa inyo ng isang maliit pero makabuluhang idea o kaalaman about sa ating solar power system. So ngayon po, ipapakita ko sa inyo yung aking solar setup na nagkakahalaga ng around 3,500 to 4,000 pesos. Pero kaya niya nang paganahin yung aking dalawang ilaw, yung 12 volts na ilaw, as well as yung aking charger o yung pan-charge sa aking cellphone. And same with yung modem na ginagamit ko sa internet. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung main parts, paano ko siya nagawa. So sundan niyo ako sa loob. So in here, makikita nyo itong ating battery. Ito yung nakikita nyo sa ating home postpaid, Globe Home Postpaid Wi-Fi o yung antenna na ginagamit natin dyan. So itong antenna, kinuha ko siya, tinanggal ko yung laman, and pinalitan ko ng battery. And yung battery nito is an 18650 lithium ion. Commonly makikita nyo sa ating laptop battery. Halos same lang chemistry nito dun sa battery ng ating Android phone. So yan ang battery ko. Hindi ako gumagamit ng lead acid kasi toxic, madaling masira, and hindi kayang ayusin o palitan. Ang voltage niya, makikita niyo is 12.5. Ang full bar niya is 12.6. So halos mapupuno na siya kasi mainit, medyo mainit naman yung panahon ngayon. And ito yung positive and negative. Ito yung wire from solar panel. So maghapon, sure na full bar siya palagi kahit maulan kasi maliit lang naman yung ating battery. And ito yung dalawa, positive and negative. Ito naman yung para dun sa mga sa load, for example, yung ating modem. So ayan, modem ng Globe. Napapagana sa niyan 24 hours kahit wala kaming ilaw. Okay lang kasi itong modem na ito is naka-connect dito. So hindi siya naka-connect dun sa ating grid o sa ating power electric cooperative. And switch. Siyempre, kailangan natin ng switch. So ganyan, pag on, off. So, ito yung ilaw natin isa. On, off. So, kaya niyan maghapon hanggang gabi o hanggang umaga kaya niyang pailawan tong ating maliit na bahay. So, ginagamit lang natin siya commonly pag walang kuryente. So, minsan, pag walang tao dito, so, yan yung ginagamit ang ilaw kasi mas matipid siya. And, meron pa dun tayo, yun, nakikita yung isa, is ilaw pa din siya. And, 12 volts yan. So, wala tayong inverter. Gumagana lang yun sa 12 volts DC. Diba? Pakikita nyo pa lang natin, may ilaw siya. So, napakasimpleng setup, pero napaka-productive pagdating sa bahay, lalo na pag walang kuryente. And ito din, may nakita tayo dyan wire. Ito yung charger natin. So, ito sa car charger, ang ginawa ko, yung positive negative, ay hininang ko sa loob. So, 24/7 nito gumagana. Nakikita nyo na may ilaw yan. Blue. Hindi ko alam kung nakikita nyo masyado. So, blue, ibig sabihin gumagana siya. Dito ako nag-charge pag walang kuryente. So, ito yung setup natin sa loob. Ngayon, ipapakita ko naman yung setup natin sa taas, which is yung solar panel natin. So ayan, nandito na tayo sa ating bubong and ito yung panel na ginagamit ko sa aking setup. Ito yung 50 watts solar panel. So nagkakalaga siya ng around 2,500 pesos. So may mga seller ako nakita na around 1,700 to 2,000 pero hindi ko sure yung quality ng mga panel nila. So ito yung panel ko is from Sunray Solution. So nagkakalaga siya ng around 2,400 pesos. And so far, so good naman. Maganda naman yung quality. Hindi naman siya madaling masira. And wala kang makikita na mga snail trail o parang mga burn dito sa ating solar panel. So, magandang klase. Satisfied naman ako pagdating sa panel. Nandito na tayo sa taas. Lumipat lang tayo ng pwesto kasi masyado na mainit doon sa kabila. So, ngayon, magbibigay lang ako ng isang maliit o maikling kalaman about sa solar panel. Pag masyadong malaki yung setup nyo, which is around 500 to 1,000 watts o mas malaki pa, ang advice ko is gumamit kayo ng MPPT charge controller. Wag kayong gagamit ng PWM kasi marami o malaking power ang mawawala sa setup nyo. So, ang panel natin dyan is 20, or not 20 but 50 watts. And ang voltage niya is around 20 volts to 21 volts.
Pero pag ang battery nyo is 11 volts lang at kinabit ni dyan, at ang gamit is PWM, automatically, ang 20 to 21 volts yan is bababa yan sa 11 volts. So, kung anong voltage ng battery nyo, yun din maging voltage ng panel nyo. And 11 volts times kung ilang current yung nade-develop nyan. For example, hindi masyadong mainit. Sabihin na natin ganito, hindi siya masyadong mainit kasi may mga ulap. Sabihin na natin mga 2 amps. So, kung 2 amps, kung 20 volts siya, supposed to be, ma-generate is around 40 watts. Pero dahil bumaba nga yung panel, yung voltage niyan, same ng voltage ng battery mo. So ngayon, ang gagawin mo, i-times mo lang yung 11 times 2, which is 22 watts lang. So makikita yung difference. From 40, naging na lang siyang 22. So ayan, sana may natutunan kayo dito sa ating video. Kung gusto pang matuto about solar, pwede kayong manood ng mga iba-ibang video dito sa YouTube. May mga expert na nagbibigay ng kanilang idea and kaalaman about sa solar. And pwede din kayong bumili ng libro na available online. And maybe sa mga bookstore, makakakita din kayo ng mga libro na about sa solar power. And kung gusto naman ako i-message sa aking Facebook page, puntahan nyo lang yung Loreto, Llosala, Toilet Tech, Computer Services, Loreto, Llosala. Mag-message lang kayo doon, then automatically sasagot ako sa mga katanungan nyo. And pwede din dito sa baba, sa comment section, pwede din kayong mag-comment ng mga katanungan nyo and kung ano yung mga suggestion nyo na susunod natin gagawing video. So, thank you for watching. This is Mr. Loreto Llosala. And kung sa tingin nyo okay naman yung ating video, pwede kayong mag-subscribe and like and mag-share ng ating video. So, thank you.